Magandang hapon po sa inyo. Ito naman po ako para i-share ko sa inyo ang 5 tips kung paano i-handle ang utang dito sa Sari-Sari Store. And before that, magpasalamat muna ako sa lahat na nab-subscribe sa channel ko. Sa bago pa lang po andito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod kong mga videos. Ito na guys. I-share ko lang sa inyo ang personal kong karanasan sa pagsari-sari store. Guys, hindi talaga natin maiwasan ang utang kahit na po maliit lang ang laman ng ating tindahan, meron pa ring utang. Hindi talaga natin maiiwasan guys, lalo na sa mga kapitbahay natin, mga kamag-anak, at saka pa hindi rin natin sila matatanggihan. Heto guys. Ang una kong gagawin guys kapag may nangungutang sa akin, yung pinapautang ko lang yung mga kamag-anak ko, kapitbahay ko, yung hindi ko kakilala guys, hindi ko sila pinapautang. Sinasabi ko lang sa kanila na pasensya na po kasi hindi kayo taga dito at hindi ko alam kung taga saan kayo, paano ko kayo sisingilin. Baka ngayon ko lang kayo makikita. Tsaka pagkatapos nito, hindi ko na kayo makikita kasi hindi naman kayo taga rito. At yung pangalawa guys, yun ang pinaka-importante. Ako, hindi ako masyadong magpapautang sa alak. Kasi guys, yung alak, yun ang pinakamalaking puhunan guys sa tindahan. Hindi ka makabenta ng alak kung wala kang 1,000 mahigit ang puhunan sa alak, lalo na sa Tanduay guys. Tumaas na siya ngayon ang isang karton. Kung wala kang 1,000 mahigit, hindi ka makapagbenta ng alak, soft drinks, yun ang mga malalaki ang puhunan. Sinasabi ko sa kanila nga hindi ako magpapautang ng alak kasi mahal ang puhunan. Paano guys, paano na ako na mairuruling kung inuutang nila? Ang alak guys, yun lang ang yung malaki ang kita natin sa alak. Yun lang ang inaasahan natin, ang binta sa alak. Ang pangatlo guys, yun lang pinapautang ko sa mga nangungutang dito sa amin. Yung kailangan talaga, yung priority talaga, yung kailangan talaga sa araw-araw, lalong-lalo na sa bigas at saka ulam. Yun lang ang pinapautang ko guys. Kasi kapag hindi mo naman sila pinapautang, parang cargo di konsensya mo rin. Kung wala silang kinakain, nagugutom sila, tapos hindi mo sila pauutangin. Yun guys, nagpapautang ako ng bigas, ulam, mga dilata, kape, ganyan. Nagpapautang rin ako ng kape, mga asukal, yung gamit sa kusina guys. Dapat guys, yung pang-apat, kung nagpapautang ka, dapat may condition. Ako, may condition ako. Sinasabi ko sa mga nangungutang sa akin na kailangan nilang bayaran 3 hanggang 1 linggo mula nung inutang nila yung item. Halimbawa, pag umutang sila ng Sabado, dapat Sabado din nila ito ibabalik. Bayaran nila kasi para meron naman akong pambili ng bago. Diba guys, ano naman yung ibibinta ko kung hindi sila magbabayad? Ano ang gagamitin kong pang tinda ng bago kung wala akong pambili? Kung hindi nila ako bayaran, ano naman ang magiging uutangin nila kung wala ng laman itong tindahan ko? Yun guys, yun sinasabi ko sa kanila. Minsan yung iba tumutupad naman sa usapan lingguhan, tapos yung iba minsan hindi, pero sinasabi ko talaga na dapat lingguhan sila magbayad. Yung panglima guys, ako, nagpapautang ako pero may limitasyon. Halimbawa guys, sa isang tao, dapat hanggang 200 or 250 lang ang utang nila sa akin. Hindi na po lalagpas ng 250. Kasi pag padagdag ng padagdag,
di nila, mas lalo silang hindi makabayad. So, pag palaki ng palaki, hirap mo na nga silang silingin, tapos malaki pa yung utang nila, aw, wag na. Hindi na yun magbabayad, guys. Kaya, ang ginagawa ko, may limit talaga. 200 to 250 kada tao. Guys, yun lang po ang ma-share ko ngayong araw na to. Mabablog ko po yung how to handle utang sa ating sari-sari store. And guys, please comment and please subscribe my channel. Maraming salamat po. Thank you.